Ay, kasasimot nila kay ko. Di mala nakaturturog, di rabi eh. Di naman lang malagip mga gawit nila kay ko. Di pinangan. Si Gray, ilang kayo mau? Ha? Awan so na baak, napanjital talon. Apay kasla naliday ka. Nilakay ko nga men, madi nga nakaturturog di rabi eh. Tapos saradya man talo nun. Apay ta madi nga makaturturog. Baka hamumay nga mga pagbigbig yan. Nagpauyon ah. Haan baak, kasla nga min nagunag ti pampanunutan na. Naunig ti pampanunutin na. Baka pampanunutin na mitaji isukat na kanyamon. Hala ka. Focus ti saba, mamuro problema lang rot ti taon, ayunan pay. Napananangarod nga taltalog. Katidya siguro pinarapan na di kalman. Okay. Kapaparipe na pa lang, pa naman pinasyaray. Ay, baka adit yan ang may turturog. Sapay lang ako mabaak. Sige nga ro, dita ka, tapang ko pa kitain. Ha? Sige, baak, nung nakita, baga magawid na. Wow. Wow. Pinangan. Pay. Ubut ti bisikol. Alam mo dan samot taon. What? Naman yung pala tinalam ni. Punay magkasting nga biyagan. Kapapara pala tao. Oh, man eh. Naitayaw man natin kastusoy. Ay. Griga lagi di kastusoy na ya. Sus, Maria ko sa'yo. Si man ti manalon to yan. Nalayos man ti pagay yan. Ti pagay ni Andres ah. Sumusurvive. Makaungar pa yung atagi tayo. So, Ay, papananamati nga tao mo. Bagla na pintas di pagay ng balu-balu. ayos sa ating pagay mo, Andres. Doon sa amin ti isang sangapulo nga lumunglungaw. Baka lumili ay pagida dumatan. Nagpigsalakit ko man siya wati yun. Bagla na pintas di pagay na. Makapawang ganas tagtalo ng Andres nung gusto lang makikita. Nay? Kado nga perde man nga pagay ditan. Kasat natatato yung baak. Manungal daw ato bago matyanan. Awan to na, nalungtot to ati pagay ka. Kahit mo nga remedyoan ta Andres. Ta tumurod mit basit tanakin mo. Wanan, remedyo natin baak. Itulok ko. Madi nga kasta ah. Habang may buhay, may pag-asa Andres. Di kasat nung roti pang may aktibagay ko baak. Tauray basit mo't kada maapit ko dito. May sarati solusyon natin Andres. Karasan ta. Ay, wunya. Pwede na panunutata. Nutatay ko may kuman na panunutata, di nabawasak ko man na. Dapat dalak ng mga timba. Ay. Sige, lugyanan ta Andres habang nasapa pa eh. Siman, ataman di kahit ko kanyam. Matulungin ka nga talaga. Kita ka dito yak. Saan ang pamenta? Pulwak na mamin to yain. Oo, yung pakasta. Hindi pa para kamat ata makatuta may. Makasurvive mga pagay ko. May minutan talatato. Anos ka. Nagbagong kapay kumati ko. Tubay ito ta, dapamigsatay ah. Damdaman to, Adi. Natabala, pagsubsubli na eh. Matakang. Sikat dito gawat sa tambak. Saan mo ito nagbayang kasulan ng Andres? Lihatang baka maburwang. Pagsubli ata. Pertama. Guray ka ah. Subsubli nih.
Nangaton sa mo di tambak ba? Ha? Ayun gayam, nakatungtong ko ni bakit mo tatay dyan. Oh. Naliday. Sapurin na ka. Kung may problema mabalin natin ba? Tulungan kan. Paglakit din ang Andres, nga lulubugin nga di taltalon ko. Padat ang lulubugin, nawanay. Kaya nga manti, maghanganap tan. Ang pagpay, tanasang at taltalon mo. Siya, may simpo dito. Medyo nababawasan ka mo ito niya. Nay, tatay ko madi makikita din ako kahit ay Rojay. O, tatan na medyo kastan ni kahit. Sige pay, tatakan na pay. Madi ka matala ng baak, painuman ka talabi eh. Magitaman, gumagagita ng asakay. Or patano ka. Ayun kayo Andres. Guwapo ata jacket mo Nagatang ko di ko ato, TikTok. Gumatang ka pa kaya mau? Uy na. Napinta sa ato. Oo. No pinagtutudo, madi ka pa yung makuha oh. Oh. Kasama yung safe team. Oh, di ba? Gwapo di kita niya. May ni nagpuskol pa yun eh. Dapat reflector na eh. Oh. Nuwabi eh, balik ka lang tagkaras, makita na ka. Malawag. Siguro purpose na ata. Andres kini baka aja. Karkaras dad sa. Paano naman jay, barbaring niti mahal na lang boys. Barbaring makadawatak. Pag si Daud. Kau malang ang bisikul na lang. Puro malatay. Naamos lagi ti kawik. Andres, bak! Oh, ampay. Andres, tensa ka di ko na, namin sangal daw. Nandiyo ngamin, baso na lang ajay. Doon sa nalo yung lamusan na. Oo na dyan. Kaya mo lamayos. Una. Tulungan na kami dito. Data man, sige, bulang ko ati bisikulan. Barbaring nga doon ti malatay. Bulang ka din. Huwag na tayo, sabay-sabay tayo. Ito na pagpunta. Basta. Dapat ko tayo, sabay-sabay. Okay. Isa, dua, talo. 1, 2, 3, 4. Kaptay! Ma'am, medyo mababaw. Okay, tira ba? Hoy, mayat, Andres. Sigurado lang. Dalabas na ito. Mayabin nyo, baka magpakukaya pa yung tambak tayo. Ha? Mayat Andres, sumababawin niyo. Tanong mo na, ini pulot ka. Mayat sa, dang kami ni palanik eh. Partak tayo lang mapatsyanan nato. Okay, sakmalan na ako dito, Rodeng. Hindi ko matilapya. Bulig. Sakit-sikit. Hindi na tayo pumasita. Andres, sakot naman timba, nasakit ato sikit kon. Kisi sa bam, nasakit tayo sikot mo, hindi kami nakaputap. Okay, bira! Oh, nagbay kaya mato kanyang kinaglagan na eh. Sa magbalbaliw ni. Baliwata pa sa mata nyo. Karas lang ang karas, ano matya na nagahad. Di. Ni, dagar-garon sa kak, alimatik sama din. Buruwang sa di tambak mo, Andres ha. Tambakak.
Saksi lang natin, baka siguro kagudo oras tayo lang natin, matsyanda natin. Oh, sige, tira. Yeah. Ang bang pulutan tayo, ang maulit ka natin. Kutukutun na. Balas, bang Eric man, sakit ko na. Bye. Andres, tansya ka to. Malpas tayo po yan. Uray, abutin tayo ti parbangon nito, may ataklat ta. Dalakit makaungar ato kagay ng Andres. Basta makadaot, tila miskin niya yaw. Balong ko pa yung bisikukong ka. Ang kanina, karakaras sila mag. Karakarasan may ati pagay ko, di ba ba? Uy. Papaatyanan mo lang na makaungar ng tadi daduman eh. Siguro.